Magandang hapon po sa bawat isa. Tayo po ay babasa mula sa John 10:27 hanggang 28 at verses 29 hanggang 30. My sheep listen to my voice, I know them and they follow me. I give them eternal life and they will never perish. No one can snatch them away from me, for my Father has given them to me, and is more powerful than anyone else. No one can snatch them from the Father's hand. The Father and I are one. May the Lord bless the reading of this word. Dito po sa ating pong binasa ay mapapansin po natin na meron pong deklarasyon ang ating Panginoong Jesucristo tungkol sa kanyang mga tupa. Ang mga tupa, of course, ay pinaalam sa atin sa mga nakaraang pag-aaral na ito'y tumutukoy sa mga tao na tagasunod ng ating Panginoong Jesucristo. Sila inilarawan bilang kanyang mga tupa sapagkat ito rin ay nagsisignify ng kung paano inaalagaan ng Panginoong Jesucristo ang kanyang mga tao. Kaya siya ay tumatayo bilang paglarawan sa isang mabuting pastol. At bilang isang mabuting pastol, ito ay kinakailangan na kanyang ipakita. Kaya nga ang pamagat ng ating pangaral ngayon ay Jesus, our Shepherd, manifest His goodness. Pero bago po yan, ay noon lamang pong March 9, 2024, ang Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration ay nag-release ng isang weather update para sa ating bansa na kung saan ay hina-highlight ng report ang mga epekto ng pareho yung Northeast Monsoon na tinatawag sa Tagalog na Amihan at yung pong Easterly doon po sa weather conditions. Yung pong Amihan o Northeast Monsoon ay ito po'y makaka-apekto sa Northern and Central Luzon na magdadala ng cloudy skies na mayroong light rains sa ibabaw ng ilang mga areas kagaya po ng Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora and Quezon. Paano po ito na may kinalaman sa ating pag-aaral ngayon sapagkat ito rin po kung sa aspetong espiritual, sumasalamin po yung pagkaalam na ito at pagpunta ng Amihan na ito, sumasalamin sa Reformed Theological Point ng God's Intimate Knowledge. No? Yung kaalaman na kung saan ang Panginoong Jesus ay nakikilala niya ang kanyang mga tupa na parang kagaya siya nung Amihan na kung saan nagdadala siya ng specific conditions to certain people. Kung saan ang Amihan ay nagdadala ng specific weather condition to certain regions, ang Panginoong Jesus nagdadala din ng status or sabi nating spiritual condition sa certain people. At maging yung overall weather outlook ay meron pong fair weather conditions na inaasahan sa Metro Manila at sa iba pang mga bahagi ng ating bansa. Ito po ay nagpapaalala ng pangako ng eternal life, di ba? Kung saan merong mangyayari sa ating bansa na ganito, na okay naman ang mangyayari sa Manila, pero sa aspetong spiritual ay may higit pa sa okay na ipinapangako mangyayari at yun nga po ay eternal life. Na kung saan ang mga tao ng Diyos ay securely held in shepherd's hand. Kaya po nagkakaroon po siya ng parallel doon sa usapin ng assurance ng fair weather conditions at sa religious aspect naman po
ay yun pong sa salvation. Ang atin po nabibigyan ng diin sa mga talatang ating binasa ay ito pong verses 27 at 28. Kung atin po yan na mapapansin, may inilalabas pong katuruan sa atin. At yun po ay ang katotohanan ng sovereign election. Ang sovereign elections ang nagpapaalala sa atin na ang kaligtasan ay hindi nakabase sa ating merit o sa ating mga pagpili, but on God's gracious choice. He knows His own intimately. And yung kanya pong election, hindi po ito something na arbitrary. It is rooted in His love and purpose. And so, itong John 10:27 hanggang 28 ay nag-underscore siya ng mga sumusunod na reform theological points. At ano po yan? Effectual calling, sovereign election, at perseverance of the saints. So, kung pag-uusapan natin, ano ba itong effectual calling? Ito po ay yung mga tupa ay naririnig nila at nagre-responde sila doon sa tinig ng kanilang pastol. Mabisang pagtawag, dahil nung tumawag ang pastol, sila po ay automatically na naririnig lang na alam nila ito yung pastol nila at sila ay tutugon doon, sila ay susunod doon. Kaya po tinatawag nating mabisang pagtawag sapagkat merong positibong pagtugon sa tawag. Yung sovereign election, ito po ay nagpapakilala na ang pagkakilala ng ating Panginoon Jesucristo sa atin bilang tayo ay kabilang doon sa kanyang mga tupa, ito po ay intimate. Kung sa usapin naman ng perseverance of the saints, yung pong mga mananampalataya ay sumusunod sa kanya at mayroong eternal life. The believers are securely held in the hands of God. Hindi lang sa mga kamay ng Panginoong Jesus, kundi yun po'y sa kamay din ng Ama sa binabanggit sa mga susunod pang bahagi. Kaya as Christians, we find comfort in knowing that our salvation rests securely in God's hands. Hindi po natin kinakailangan na matakot tayo na maiwala ang ating kaligtasan sapagkat ang soberenya ng Diyos ang nagtitiyak sa atin ng ating eternal security. At ang katotohanan na ito ay nag-encourage din sa atin ng humility na nirecognize natin that our salvation is entirely God's doing. And as Christians, we find comfort in knowing that our salvation rests securely in God's hand. We don't need to fear losing it, di po ba? And beside that, ano yung itinuturo ito sa atin? Pagdating sa concept naman ng effectual calling, ito po ay nanatili ngayon sa ating panahon, kagaya ng panahon ng ating Panginoong Jesus, na ang Diyos ay patuloy na tumatawag ng mga tao sa kanyang sarili sa pamagitan ng proclamation of the gospel. Na kung saan ang kailanman saan man ipinapangaral ang ebanghelyo, the Holy Spirit works in the hearts of individuals, enabling them to hear and respond. And so it is not merely an external invitation. It is a divine work that transforms heart. Kaya bilang mga mananampalataya, nilarecognize natin na ang ating pananampalataya ay hindi lamang nakabase doon sa resulta ng ating sariling effort or intellect. It is God's grace that draws us to Christ. Ang biyaya ng Diyos ang siyang umaakay sa atin patungo sa ating Panginoong Jesucristo. Therefore, we should be diligent in sharing the gospel. Yamang nalalaman natin na
ang Espiritu ng Diyos ang kumikilos sa mga puso ng mga nakakapakinig niyaon. Kaya ang ating mensahe ay ito. Those who belong to the Lord Jesus are identified and they are securely bestowed with eternal life. Kung ang mga tao ni Satanas, meron po rin silang mga biblical imageries, kagaya ng mga lobo na nagsusuot ng damit ng tupa, minsan din ay binabanggit silang mga aso, baboy, at sari-sari pang masamang mga pagtukoy sa kanila. And it's the same with God's people. No? Ang mga tao ng Diyos, sila po ay ninalarawan sa hayop, pero hindi yung hayop na masama o mabangis, kundi yung hayop na maamo at marunong sumunod at kumilala sa tinig ng kanilang tagapag-alaga, ng kanila na nagmamay-ari sa kanila. Kaya people had a notion who belongs to the Lord by observing what they do and say. No? Kaya po, this observation about God's people, totoo po yan. Pero, they are also deceiving. Kasi, po pwedeng mayroong mga mag-aasta na sila yung mga mananampalataya, pero sa loob ay hindi naman. Ay hindi po natin malalaman yun kung sila sa Diyos o hindi, kung babasi lamang tayo doon sa panlabas na nakikita natin o sinasabi ng mga tao. Pero tayo sa ating mga sarili bilang mga Kristiyano at mananampalatayang tapat na sumusunod sa ating Panginoong Jesucristo, ay narapat lamang na malaman natin ang ating mga sariling identity sa ating Panginoong Jesucristo. Although, ang Panginoon Jesus ang nakakilala ng Kanya, kung sino ang mga sa Kanya, eh hindi po ito nagpipigil sa atin. Bagkus ito pa ay naghihikahit sa atin na makilala natin ang ating mga sarili sa kung ano or sino tayo base doon sa ating natanggap sa ating Panginoong Diyos. Kung makikita mo dyan, eto po ang ating identity bilang mga tupa ng ating Panginoong Jesucristo. Eh, hindi po yan parang naisipan lang o magandang identity, kundi yan mismo ay pinapahayag sa atin ng mga banal na kasulatan. Kagaya ng compilation ni Neil Anderson na nakita niya sa Biblia. Ito ay para sa bawat isa ating mga mananampalataya. Who I am in Christ. So I am accepted as God's child. As a disciple, I am a friend of Jesus Christ. I have been justified or declared righteous. I am united with the Lord. And I am one with Him in spirit. I have been bought with a price. And I belong to God. I am a member of Christ's body. I have been chosen by God and adopted as His child. I have been redeemed and forgiven of all my sins. I am complete in Christ. I have direct access to the throne of grace through Jesus Christ. Ito po yung kapahayagan, revelation po ito ng Diyos. Nakalagay dyan ang mga talataan sa Biblia. Ano pa? Personally, bawat isa atin bilang mga mananampalataya ng Panginoon, masasabi natin sa ating mga sarili, I am secure. Why? Because I am free from condemnation. I am assured that God works for my good in all circumstances. I am free from any condemnation brought against me and I cannot be separated from the love of God. I have been established, anointed, and sealed by God. I am hidden with Christ in God. I am confident that God will complete the good work He started in me. I am a citizen of heaven. I have not been given a spirit of fear, but of power, love, and a sound mind. I am born of God, and the evil one cannot touch me. Tayo ay mahalaga, naging mahalaga tayo. Because I am significant, because I am a branch of Jesus Christ, the true vine, and a channel of His life. Personally, ito sa bawat isa atin, masasabi mo na, I have been chosen and appointed to bear fruit.
I am God's temple. I am a minister of reconciliation for God. I am seated with Jesus Christ in the heavenly realm. I am God's workmanship. I may approach God with freedom and confidence. I can do all things through Christ who strengthens me. So napaka-privilege po natin ng bawat isa atin na mga mananampalataya. Kaya ang pagiging isang Kristiyano, ang pagiging nasa ilalim ng pagkandili ng ating Panginoong Jesucristo, ang pinakamataas na pribilehyo, benepisyo at kabutihan na matatanggap ng isang tao. Ngayon, what are the thrusts of the message? Eh, dalawa po ito. Una, identified in grace, and secondly, eternal life's embrace. Medyo po mahaba ito, kaya isang punto lang po muna ang ating pag-aaralan ngayon, yung identified in grace. So balikan po natin yung John 10:27. Ang sabi doon, "My sheep hear my voice, and I know them, and they follow me." Jesus, as our good shepherd, speaks tenderly to his flock. Kaya, i-unpack po natin ang mayamang layer na yan. Ang sabi niya, "My sheep hear my voice." So, yung elect, tayo. Chosen by grace. Yung ating mga tenga, talaga pong naka-incline yan sa pagtawag sa atin ng ating pastol. We recognize his voice sa kalagitnaan ng cacophony ng mundo. And yung Reformed theology, it emphasizes sola scriptura, na kung saan tinuturo dito na the Bible as the ultimate authority. Although meron tayong mga theological books na mga ginagamit, at masasabi natin, lalo kung sa parte ng Reformed theologians, masasabi natin ito ay kapaki-pakinabang para sa atin at nakatutulong upang lalo tayong matuto. But huwag natin kakalimutan na ang Biblia ang ating ultimate authority. Because the Lord Jesus Christ's voice echoes through its pages, guiding us. Ang sabi niya, "I know them." Ito yung nagpapahiwatig na merong pag-bloom ng intimacy. It is not a casual acquaintance, but a profound knowing. The shepherd's gaze pierces our souls. No? At sa Reformed theology, chine-cherish po natin yung tinatawag na covenant relationship. Na ito po ay God's unbreakable bond with His people. Kaya nagpapaging yung assurance sa salvation, ito yung nagbibigay ng tibay doon. Dahil sa ang kaligtasan is base sa covenant ng Panginoon. Hindi ito base sa iba't ibang dispensasyon. So, He knows us intimately. Ang sabi niya, "They follow me." Eh, ito lang ay pinapahiwatig na sinasabi ng Panginoon sa mga makakabasa at nakakapakinig sa kanyang panahon na yung mga tagasunod niya, kaya naman naging tagasunod sapagkat sumusunod, merong paglitaw, no, ng obedience sa kanila, na something na natural sa kanila, because ang kanyang tupa, marked by faith, walk in his footsteps. Not perfectly, although, but persistently. Sa Reformed theology, ito po ay nage-echo ng tinatawag nating sola fide. Ito po ay Latin terminology na ibig sabihin, na faith alone. We follow not to earn salvation, but because we are His. Binigay niya sa atin ang pananampalataya. Ito po yung heartbeat ng Reform, no? At tinatawag natin ito na five pillars. Kung mapapansin nyo dito sa bandang dulo, ay nakalagay dyan ay glory to God alone. No? Sa Latin, kilala po yan bilang soli deo gloria. Because all for God's glory. Our existence, salvation, and every step, yan po ay nakawoven in sa gantong kagrand na symphony. Ang Reformed theology ay, kumbaga ay, inaawit to ang Christ sufficiency. Kaya po, meron po dyan na tinatawag na solus Christus, or Christ alone. Meron ding
grace alone, no? Sola gratia. At yun nga po, faith alone or sola fide. Ang point lang is, our relationship with Jesus is deeply personal, characterized by His intimate knowledge of our fears, dreams, and struggles. Very personal, individualistic. Kano sinabi sa Ephesians chapter 2, verse 8 to 9? For by grace you have been saved through faith. So, faith nino, individual faith. Hindi po ito corporate faith na para sinasabi na mapabilang ka lang sa aming iglesia, ligtas ka na, hindi po ito ganun. Hindi ito sinasabi rito. And this is not by your own doing. It is the gift of God. Not a result of works so that no one may boast. So, again, the Lord Jesus Christ knows us intimately. No? At dyan makikita natin na yung implication na yung relationship natin sa Panginoong Jesus, ito ay nagpapasimula na may kasamang biyaya. It's not about our efforts, but His gift. He knows our need for salvation. Tayo hindi natin alam, di ba? Na kailangan natin ng salvation nung hindi pa tayo ligtas. Ano pa? Sa Philippians 4:6-7, sinasabi sa atin, do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God. And the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Ano implication nito? Iniimbitahan tayo ng ating Panginoong Jesucristo sa talakayan, sa conversations. He knows our anxieties and invites us to share them with Him. And in return, He offers peace. Dito sa 2 Timothy 3:16-17, na sinasabi rito, all scripture is breathed out by God and profitable for teaching, for reproof, for correction, and for training in righteousness, that the man of God may be complete, equipped for every good work. No, kaya nga, ito, baka kayo nabibigla, bakit breathed out ang nakasulat dito? Eh, ipo talaga sa original. Kaya yung salin ng King James na yung inspired, eh hindi po talaga dapat ginamit na inspired doon, kundi expired, sapagkat hininga ng Diyos. Hiningahan ng Diyos. Breathed out. Pero ang gusto ko lang po na ipakita sa inyo, implikasyon na ang Biblia, yan po ay God's Word. And it is personal. So it speaks to our hearts, addresses our struggles, and guides us. So Jesus knows our need for truth, kaya ibinigay niya sa atin ang Biblia. At sabi niya, if you love me, you will keep my commandments. John 14:15. So, yung pong obedience natin ay nagpo-flow po yan mula sa pag-ibig. Jesus knows our heart's desire to follow Him. And so, He invites us to a personal journey of faithfulness. 1 John 3:1, see what kind of love the Father has given us, that we should be called children of God. And so we are. The reason why the world does not know us is that it did not know Him. So we are not faceless followers. We are His children. Jesus knows our identity, our longings, and our need for belonging. Kaya, as a challenge, as Jesus' sheep, we stand at the crossroads, our hearts echoing His invitation. The path ahead demands more than casual religiosity. No, hindi ito parang casual na pagiging religyoso. It becomes us to radical discipleships. And so, ang practical applications na maaaring nating makuha dito is listening attentively. As Jesus' sheep, we must cultivate a heart that listens attentively to His voice.
Just as sheep recognize their shepherd's call, we should be attuned to his guidance through prayer, scripture, and quiet reflection. So intimacy with the shepherd. Remember that Jesus knows our individuality. Our fears, dreams, and struggles are not hidden from him. Kaya ang hamon sa atin, seek intimacy with him through prayer and personal communion. Following faithfully. Kaya nga na sinabi kanina, yung obedience, ito yung nag-spring forth from hearing his voice. Kaya let us follow Jesus faithfully, trusting that his guidance leads to abundant life. So, may we be attentive, intimate, and faithful followers of our good shepherds. So, fellowship, let us journey together. The shepherd's call, urgent, relentless echoes. It's not a passive stroll, it's a pilgrimage. Attentive, intimate, faithful, we journey toward abundant life. And as our conclusion, in our fears, dreams, and struggles, Jesus walks with us. Our relationship with him is not distant theology. It's personal, intimate, and transformative. So let us pray. Heavenly Father, we are very thankful na inihayag sa amin ang mga katotohanan ito na nagpapaalala sa amin kung sino kami sa harapan ninyo at anong ginawa niyo sa amin sa pamagitan ng Panginoong Hesukristo. Kaya nga, Panginoon, dalangin namin na ito ay bigyan namin ng mataas na pagpahalaga at patuloy na mag-udyok sa amin na kumilos tungo sa kapakumabaan at pagsunod sa inyong kalooban. Aming Diyos, amin po na idinadalangin na sa pamagitan nga po ng mga katotohanan ito, kami ay patuloy na magsumipag sa gawain, sa mga ministeryo na ipinagkatiwala po ninyo. At dalangin namin, Panginoon, na kami ay lalago bilang mga Kristiyano, bilang mga mananampalataya, hanggang sa makita sa amin ang larawan ng aming Panginoong Hesukristo. Amin po pinagkakatiwala sa inyo lahat, maging ang mga personal namin mga dalahin sa araw na ito. Pagaanin niyo po ang aming mga puso at bigyan kami ng diwa ng mapagpasalamat at pagtitiwala. Ito po ang aming dalangin sa pangalan lamang po ng Panginoong Hesukristo. Amen.